Wait lang ah. Ibang narabi sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Luzon, Visayas, Mindanao. Live again si Kubsat Makoy. Samahan niyo ako sa akin lahat ngayong gabi. Mga kakabsat, mga bunsoy. Ibang narabi sa inyo lahat. Mga OFWs dyan, immigrants, yan, mga nandiyan sa States, bunsoyan yan, mga dad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Ibang nabigat sa inyo dyan, bunsoy. Ibang nabigat. Alas 6 ng umaga dyan eh. Diba? Pagayak ka na, papasok ng work. Happy blessed Monday sa morning sa iyo dyan, Bonsai. Ingat ka lang mamaya pag pasok mo sa work. Ingat ka lang lagi pag drive mode ka, Bonsai. Okay lang yan. Alam po, busy ka talaga kaya hindi ka na rin makapasok sa mga LS. Priority mo talaga studies mo, Bonsai. Okay lang yan. Basta nakasupport lang kami sa'yo, Bonsai yan. Ingat ka lang lagi dyan, Bonsai. God bless sa'yo, sa family mo. Tikay manan siya na. Ingat-ingat lang lagi, Bonsai. Kapsat bag na bigat din sa iyo dyan sa may Connecticut. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa may Connecticut. Ma'am Carclea dyan po sa may Los Angeles, California. Bag na bigat din po sa inyo dyan. Ingat sa God bless din po, Ma'am Carclea dyan po sa California. Yan. Kay Ma'am Caitlin, bag na bigat, bag na rabi rin po, Ma'am Caitlin. Ingat sa God bless din po lagi, Ma'am Caitlin. Kay Ma'am Maylin dyan sa may San Antonio, Texas. Ibang naraberi po sa inyo dyan, Ma'am Maylin. Ingat sa God bless din po always. Yan kay Ma'am kay Kabsat Tintin. Ibang nabigat po sa iyo, Kabsat Tintin. Ingat sa God bless din sa iyo lagi. Mga taga Japan po, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik. Imbag na ano rin po sa inyo dyan. Imbag narabi rin po sa inyo dyan sa Japan. Ingat sa God bless din po lagi. Yung mga taga Taiwan po dyan, Kabsat Kabsat Geraldine, Kabsat Maylin, Kabsat May. Yan. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa may Taiwan always. God bless. Mga taga Hong Kong po dyan, may Sangkis 5 Vlog, Kabsat Toy Kiki, Kabsat Wena. Yung pag narabi rin sa inyo dyan sa Hong Kong, ingat sa God bless din sa inyo lagi dyan. Mga taga Sweden po dyan, Kabsat Maylin, Kabsat Diana, yan sa may Ireland. Yung bag na malim sa iyo dyan. Yung bag na malim sa iyo dyan, Kabsat Diana. Ingat sa God bless din sa iyo lagi dyan. Kay Manang Adel, kay Kapsat Charmy dyan sa Sweden. Imbag na malambing sa inyo dyan. Ingat sa God bless din sa inyo lagi dyan sa Sweden. Yung mga taga Baguio po dyan, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV, Bag na rabi po sa inyo dyan sa Baguio. Kuya Ben at Maestro Paul TV. Ingat sa God bless sa inyo always dyan sa Baguio City. Kala Ma'am Annie Sipcon, Ma'am Cecil Vlog, kay Ma'am Yins, kay Ma'am Nobi, kay Ma'am Cristel. Yung pag naarabi rin po sa inyo mga madam, ingat sa God bless din sa inyo always. Ma'am Michona, yung pag narabi po, ingat sa God bless din po lagi, Ma'am Michona. Ma'am Milita, dyan po sa may Canada, yung pag nabigat po sa inyo dyan, ingat sa God bless din po, Ma'am Milita. Kay Mami Malu, kay Mami Alisa, kay Mami Mary Ostaliano. Pag narabi rin po mga Mami, ingat sa God bless din po sa inyo. Mami B, Mami Dionisia, yan. Ingat sa God bless din po sa inyo mga Mami. Yan. Boss Lander, Boss Lance, yung pag narabi rin po sa inyo.
tiga pa yung pang mga tiga Middle East po dyan, pamangkin Joji, kapsat Froilan, kapsat Pink, kapsat Baby Love, kapsat Mylindi. Ibag na maling sa inyo dyan sa may Middle East. Yan. Mga Manila Baby Vloggers dyan, kapsat Daddy D, kapsat Robert, kapsat Mar, kapsat Tardudes, kapsat Kabukid, kapsat Ruby Rose, yan. Kuya Rex, kapsat Rex, sinabi ko na. Kuya Rizal, Kuya Yohan Chin, Kuya Edwin, Kuya Pinay Vlogger, Kuya Warren, Kuya Lintoy, Imbag na rabiri po sa inyo lahat. Pasok na po sa akin live ngayong gabi. Kapsat Kalsada, yan sa may mga road clearing nyo. Ingat lang lagi, kapsat. Hindi mo alam ang kalaban. Hindi nyo alam ang kalaban dyan. Mamaya lumaban talaga yung mga vendors dyan. Kay Kapsat Aaron Pinoy. Kay Kapsat Aaron Peña, Old School Pinoy. Yung Bagnarabi Kapsat, ingat sa Douglas din. Kapsat Donkeng sa Idol. Yung Bagnarabi Idol. Ingat sa Douglas din sa'yo always. Kapsat Donkengs. Boss Banat Boy. Yung Bagnarabi rin po, Boss Banat Boy. Ingat sa Douglas din. Pasok lang po sa akin live. Malapit na naman pong undas. Malapit na naman ng Holy Week, ang araw ng patay. Long vacation daw, hindi ko alam anong plano namin. Umuwi yata talaga kami, siguro mga Sabado siguro, 28, uwi kami. Long vacation yan, hanggang ano yan, di ba? Sabado, Linggo. 28, 29, 30, 31, 1, 2, 3. 7 days vacation yan, all sa linggo. Sa linggong bakasyon, di ba? Marami sigurado yan, maraming mag-uuwian. Nataon pa, barangay elections, di ba? Ingat lang, kagabsat, mga bunsoy. Pag magta-travel kayo, pauwi ng probinsya, enjoy nyo lang ang undas. Talagang lumipat ako dito sa taas kasi dito tahimik. Nandito ka sa baba, ang ingay. Yung mga kahol ng aso, yung mga motor, padaan-daan. Dito, tuloy-tuloy ang natin. Mapapasigaw ka pa doon sa ingay dun sa baba. Dito, tahimik. Dito, daming pasaway dyan sa baba. Mga dumadaan dyan sa kalsada. Dito, tahimik oh. Nagpapaingay naman talaga rito yung mga motor sa gabi. Yung mga motor, mga tumatawal na aso, diba? Lalo doon sa baba, doon sa pwesto ko dati, ang ingay doon. Hindi ako sa live doon. Pasok lang. Yan, nagalit na si Apo Bongbong, di ba? Hindi daw katanggap-tanggap na naman yung ginawang pambubuli na naman sa atin ng China. Binunggo mismo yung ship natin, di ba? Kaliit-liit na nga ng ship natin. Binubuli pa nila. Laki-laki ng barko nila, di ba? Laki ng barko nila eh. Ito yung barko nila, compare mo yung barko natin, parang bangka lang yung akin eh. Grabe. Sinadya yung binangga.
Nakalabas na nasa Masinloc. Teritoryo natin yun. Bahaw di Masinloc. Teritoryo pa rin ng Pilipinas yan. Tanga lang itong mga Chinese na to. Di ba alaan sa ng Masinloc? Masinloc is part of Zambales. O Zambales. Region 3. Region 3, Central Luzon. Central Luzon is part of the Philippines, di ba? Region 3 nga eh, di ba? Parte ng Pilipinas yan. Talagang nambubuli talaga itong China na to. Talagang buti. Talagang palaban itong presidente natin. Hindi. Okay lang yan. Yeah. At least yan. Nakikita nyo, lumalaban yung presidente natin ngayon. Mismo mga ano na, mismo rin yung spokesperson ni Lenny Lugaw nakalata. Ibang-iba daw ngayon. Kaya panahon na, iba nung panahon ni Tatay Diggs sa panahon ngayon. Kasi ngayon daw, lumalaban tayo. Noong panahon daw ni Tatay Diggs, pinapabayaan lang natin. Kaya na natin kay Tatay Diggs, ayaw niya lang talaga ng gulo. Okay? Ayaw niya lang talaga ng gera. Pero kung ganyan naman, kailangan na rin natin lumaban. Hindi naman natin kailangan yan lang palagi na tanggap na lang tayo ng tanggap. Diba? Kahit mali na sila. Teritoryo natin yan. Ilaban natin yung teritoryo natin. Kung tayo papayagang mabuli sa sarili natin teritoryo, di ba? Atin yan eh. Teritoryo natin yung Bahaw di Masinloc na yan eh. Hindi naman sa China yan. Hindi naman Republic of China yan eh. Hindi naman property ng China eh. Property yan ng Republic of the Philippines eh. Diba? Wait lang ako mag-set mga bonsai. Pasok lang po sa akin live. Ayan, bagong pambubuli na naman ng China sa atin yan. Yung ginawa na niya yan, yung China, hindi na naman katanggap-tanggap yan. Siyempre naman, nagagalit nga si Presidente, gagalit si Apo Bongbong. Ginagawa tayong gago ng mga inchik na yan. Diba? Sumasabay sila sa gulo sa Israel. Sumasabay ang China sa gulo sa Israel. Umagawa rin sila ng eksena rito sa Southeast Asia, di ba? Hindi naman magtatango pa yung China kasi andyan ang Amerika. Andyan ang Amerika nakaalalay sa atin. Hindi tayo papabayaan ng Amerika. 7% yan. Diba? Hindi tayo papayagan ng Amerika na maging papayag bang Amerika maging tayo? Maano tayo ng China? O hindi? Yan nga, kagad. Nagpadala na ng diba? Ng aid sa Israel, ng Amerika. Kasi ang Israel, alay ng Amerika yan. Hindi papayag ang Amerika na anuhin talaga ng Israel. Subukan lang nila. Diba? Ba't ang lakas ng Israel hanggang ngayon? Nakatayo pa rin. Nakatindig pa rin kasi may tulong siya ng Amerika. Kaya hindi maano ng Arab countries yan. Kaya nakatayo pa rin hanggang ngayon. Diba? Pasok lang. 2 hours lang po to, hanggang 11 lang.
sabi nila ramdam na sa ibang parte siguro ramdam ng ano ang lamig, pero dito wala, hindi pa ramdam dito, talagang mainit. Kaya electric pan pa nga ako. Sa ibang parte siguro Baguio, Cagayan Valley, Ilocos, Cordillera, yan, mga parte dyan sa norte malamig talaga dyan. Pangasinan, parte rito wala, hindi ko pa ramdam. Mga peak talaga niyan mga November, mga gitna ng November talagang lalakas talaga yung ano, kahit dito sa Metro Manila mararamdaman mo na yung lamig talaga. Hindi mo na kailangan mag-electric fan, di ba? Nakakatipid ko sa kuryente. Madaling araw lang na malamig dito. Madaling araw, pinapatay ko na ito. Yan, mag-eleksyon na naman sa yan, at 30. Diba? Dapat maging wise tayo. Maging wise kayo. Kami kasi hindi masyado nagana sa mga barangay. At kami active yan. Kami nagboboto. Wise na. Basta kung ano nung pumahusay naman yung ano ng ano nyo, piliin nyo talaga yung nararapat para din sa barangay nyo. Kasi dyan talagang nagsisimula lahat. Siyempre nag-uumpisa lahat sa barangay. Diba? Tapos eventually mapupunta na yan sa nasyonal. Diba? Sa barangay pa lang, mahusay na yung, ano nyo, yung tao na yan. Boto nyo talaga. Diba? Tumirik pa yung tao sa baba. Sampun na lang pala, no? Halos Pasko na. 1 month na lang pala. Magpapasko na naman. Diba? Ang date na tayo. Magdo-November na tayo, di ba? Lapit na. Christmas season na talaga. Ramdam mo na Pasko pagpasok talaga ng mga November niyan. Ramdam mo na talagang kapaskuhan. Di ba? Sana nga matapos ng gulo sa Ukraine, dyan sa may Israel, matapos ng gulo dyan bago magpasko para tahimik na tahimik ang mundo sa araw ng Pasko. World peace na kasi, diba? Tigilan ng mga terrorism, tigilan ng mga terorista, diba? Tayo, nandito lang tayo lagi nakasupport sa ating presidente kay Inday Sara, at dito lang tayo, team unity talaga, solid talaga hanggang ano na yan, hanggang matapos ang term nila, hanggang matapos si Ako Bongbong, eventually papalit naman sa kanya si Inday Sara, diba? Okay na yan.
Huwag yung asahan yung tambaluslos na yun. Wala yan. Panggulo lang yan eh, tambaluslos. Kung mangyayari yan sa tambaluslos, manggugulo lang yan. Mukhang maraming ang tatakbo talaga ngayon sa 2029 ay 2028. Nakikita ko na yun. Yung galawan ni Trillanes na yan, mukhang gagalaw, mukhang tatakbo rin yan. Unang-una ka, Kabsat ha. Yung bag na bigat, Kabsat. Yung bag na bigat yan sa inyo, Kabsat Eve. Ingat at God bless you always dyan, Kabsat Eve ha. Yan. Gandang gabi, Kabsat. Bless you, mag-ingat po kayo lagi dyan. Ingat ka rin lagi dyan, Kabsat Eve. Ingat ka rin lagi dyan. Malapit na naman ang undas. Malapit na naman ang araw ng mga patay. Ingat-ingat lang dyan, Kabsat Eve. Ingat-ingat lang kayo dyan, lalo na maraming talagang mga ano dyan sa Amerika. Nagkalat ang mga ano dyan. Alam mo na, yung mga kalaban ng Amerika, yung mga Arabo, Palestinian, ang dami dyan sa Amerika. Mga, okay. Basta i-avoid mo yung mga crowded places, yung mga gatherings. Yan ang gustong-gustong targetin ng mga yan. Mga mambomba yung mga yan dyan. Gagawa ng eksena, mambobomba, di ba? Kasalanan din kasi ng Amerika. Masyado kayo maluwag sa migration nyo. Papasok ng mga ganyan. Yan, ang problema nyo mamaya talaga yan. Diba? China, pati inchik, labas, pati inchik, ang daming inchik dyan sa Pilipinas, sa Amerika. Bakit? Kala ko ba kalaban niyang ang Amerika, ba't pupuntahan siya, diba? Sa Russia sila pumunta. Stay na lang sila sa China. Progreso naman ng China. At kailangan pa nila pumunta din sa Amerika. Parang ano lang. Kumusta Kabsat Eve? Kamusta? Naimbag na Rabi Kabsat. Imbag na Rabi Kabsat, ano, Raul. Pricing plug. Imbag na Rabi. Ito, live lang tayo ngayong gabi. Wala naman magawa. Tungkol dito sa ano? Tungkol dito sa ginawa ng China sa ano, pambubuli na naman to, panibagong pambubuli na naman tong ginawa sa atin na to. Sinadyang binangga yung ano natin, yung bangka, yung boat natin. Gulo talaga yan. Magpapail ng diplomatic protest nga eh. Galit si Apo Bongbong. Gagalit si Apo Bongbong. Ginagawa ng China. Yes po, Kabsat. Lagi may rally kaya alert dito mga pulis. Lalo na sumugod na ang Israel sa Gaza. Pinasok na, no? Eh, patay na. Patay na ano niya, patay ng Hamas niyan. Yung yata sa Lebanon, nauna eh. Matagal na nila yata pinasok yun eh. Level up na. Binangga na. Gandang gabi. Rising flag, ingat din po kayo lagi. God bless you. Good morning, at Eva. God bless you too. Sinadya talagang binangga. Sinadya, liwanag eh, di ba? Luwag-luwag ng ano, yun, laki ng barko ng China. Tapos ang liit ng ano ng China, ng Philippines, no? Alam niya talaga, talagang bully talaga. Bully talaga. Dapat yan, itaboy. Sila dapat yung tinataboy eh. Dapat yung mga China ang tinataboy dyan sa Masinloc. Area natin yan eh. Bahaw yung Masinloc.
Kung may talagang weapon lang, ganyan kalalaking barko lang tayo, madali lang natin taboyin yan eh. Tayo dapat ang tataboy, hindi tayong tinataboy. Kasi teritoryo natin yun eh. Ilang taong kasi namihasaan na tanay sila ang nanggaano dyan eh. Nag-meet ang China at Russia President. Ano kaya pinag-usapan nila? Kaya bully ang China. Baka humihingi ang China ng tulong sa Russia. Baka humihingi na ng tulong ang China sa Russia, pero may problema rin yung Russia eh. I doubt kung tutulungan sila ng Russia ngayon. May problema rin ng Russia sa Ukraine. May problema rin ng may sariling problemang Russia ngayon sa Ukraine. Kaya malabo. Katwiran nila, yung barko daw natin ang bumangga in the first place. Wala silang business pumunta dun. Tanga pala sila, bakit laki-laki ng boat nila, tayo maliit lang. Diba? Saka ano nga ginagawa nila ron? How di masilog? Kanila ba yun? Anong ginagawa nila sa teritoryo natin? Diba? Kung may malaki lang tayong ganun na water boat, na boat, o ano, tayo, tataboy rin natin sila. Lahat ng karapatan, nasa karapatan natin. Wala silang karapatan nandun. Ano lang sila. Nambubuli lang talaga, nambubuli. Kala naman nila to the rescue tong Russia. May problema ang Russia ngayon. May domestic tragedy din ng Russia sa Ukraine. Kaya nag-iisip din tong Russia kung uunahin namin yung problema namin. Anong pakailan namin sa problema mo? Ganinin nila ng China. O nga, rising flag. Bully kasi ang China. Nag-inis ang hanap ng gulo. Kasi nga, ito yung big brother nila, itong Russia, umaasa na naman sila. Nagtutulungan sila ng Russia. Pero sa panahon nga ngayon, gipit din ng Russia, may problema rin sila. Okay? May problema rin ng Russia. May problema rin ng Russia, may gera din silang nilalabanan ngayon, which is Ukraine. Diba? Wag lang sanang umepal tong North Korea. Ito na nakakatakot eh. Ito nakakatakot, North Korea. Habang nakakonsentrate tayo lahat dito sa may Southeast Asia, Philippines na inaano ng China, tapos sa kabila naman sa Israel naman, gulo sa Israel. Itong North Korea, hindi natin alam, baka samantalahin naman din, guluhin din nila tong South, di ba? Sleeping giant yan eh. O baka yan, sleeping giant na sinasabi nila, yung North Korea. Anytime, pwede nilang guluhin ng South. Pwede nilang bombahin ng South. May nuclear weapons din sila. Yun lang, pag kinanti talaga nilang ang South Korea, andyan naman ang Japan. Japan nakalaban din nila, di ba? Japan kalaban ng South Korea, kalaban ng China, Japan, di ba? Alay yan, North Korea saka China, di ba? Ang kalaban nila is Japan saka South Korea. Ito nga, si Apo Bongbong galit na eh. Magpapile daw talaga ng diplomatic protest sa UN. Yung ginagawa pambubuli ng China, sagad na to the max. Hindi na dapat tayo pumapayag na ganyan. Sarili nating bansa, sarili nating teritoryo, hindi tayo makaano kasi binubuli nga tayo ng mga China na yan. Yeah. Maangas talaga.
nagpadala pa ng 6 na warship sa Middle East. Anong gusto nilang palabasin? Tatapatan nila Amerika? Hindi nila kaya. Hindi nila kaya. Pasabugin pa sila ng Israel. Mayabang din mga inchik na yan. Kasi malakas nga loob nila. Kala nila aanin sila ng Russia. Nagkataon, wrong timing siguro ngayon kasi may problema rin talagang Russia ngayon. Ginawa nila sa Ukraine. Kasalanan din naman nila yun. In-invade nila yung ano. Gusto rin nilang samsamin. Gusto nila ng gusto nila ng iano na ano ng yung Ukraine eh, maging ano naman ulit ng Russia. Biwalay na nga sa kanila eh. Biwalay na nga sa kanilang Ukraine eh. Pinipilit pa nila. Relax lang tayo, magmasid lang tayo. Huwag tayong makikialam dyan sa gulo dyan sa Middle East. Pagdasal tayo. Itong bayan muna, makikialam na naman. Makakampi na naman sila sa Palestine. Ganun style naman ngayon, makakampi talaga sa api. Kala mo naman, api. Pinag-aralan nyo bang ano, ugat ng gulo? Diyan sa Middle East ngayon, bakit nagkagulo ulit din yan? Time immemorial na yung gulo dyan. Sino ba nanggugulo lagi? Itong mga Palestinian na to, itong mga Hamas, itong mga Arabo na to. Tapos sasabihin nyo, ano, human rights sa Gaza. Diba? Human rights sa Gaza. Sino ba nagpasabog nung, ang tanong, sino ba nagpasabog ng ospital? Ang Israel ba nagpasabog ng ospital o yung mismo mga Hamas din? Para ibintang nila sa Israel. Diba? Ang basa ko dyan, Hamas din ang may gawa niyan. Eh. Sinakripisyo nila yung mga pasyente din sa ospital para mapagbintangan na naman tong Israel. Mag-escalate lagi tong gulo. Lalo tong gulo, di ba? Yan ang mga problema sa mga bansang yan. Actually sa history, laging may lumitaw. Talagang mananakop. Kadalasan tala sila. wala nangyayari. Wala nangyayari sa gulo. Pambubuli yan. Classic example yung ginagawa nila sa Israel. Pambubuli yan. Ilang bansa yan nagalit sa Israel. Syria, Jordan, Lebanon, Libya. Sama mo na pati Libya, Jordan, Egypt, mudyang alanganin din yung Egypt na yun eh. Diba? Yan, Yemen, 7 bansa against isang nation, di nila matibag-tibag. Ang State of Israel nakatayo pa rin. Meron talagang ano talaga dyan. Meron talagang something dyan sa Israel na kung ako sa kanila, tantanan ng nila. Aminin nila na talaga yan eh, sagradong lupa. Sagradong lupa para sa mga Hudyo. Pinagbigyan na nga sila, may mga area na nga sila dyan sa Israel na Palestinian ang namumuno eh. Ayaw pa nila. Diba? Mga pa naman talaga eh, mga strategic na lugar. Historical, Bethlehem. Diba? Sa mo pinanganak si Jesus Christ sa Bethlehem, diba? Buti nga itong Nazareth eh, under Jewish control, kaya malinis, maayos. Walang gulo. Itong Jericho. Diba, bagay itong Jericho hati. Pero malinis siya. Yung Jericho, maukay din sa Jericho. Yun yung may, diba? Yun yung may padaan si Jesus Christ. Tapos yung may maliit na tax collector, di niya nakita si Jesus Christ. Makit siya ng puno. Diba? Nakita ko pa yung puno na yun, doon pa rin eh. Sycamore tree. Makit siya ng puno para makita na si Jesus Christ. Tapos, tinatrap si Jesus Christ sa mga Pariseyo. Ito, isa makasalanan. Nangongolekta ng
ng buwis para sa Imperno Romana, di ba? Sino makapagsasabi sa inyo na sinong may walang kasalanan, sabi ni Jesus Christ. Mamayang gabi, Zacchaeus, kakain ako sa bahay mo. Nakikain pa si Jesus Christ dun sa kanila, di ba? Ito rin, nakita ko yun. Saka masarap dun yung dates, yung mga ano masarap sa Jericho. Dates ang masarap dun, yung dates. Parang prune siya. Dapat yan himas rehas sa impyerno. Dapat talaga mapulbos na. Pati yung Hezbollah, grabe. Grabeng galit nila sa Israel. Pati yung Hezbollah. Himas rehas dapat talaga. Yan ang dapat anuhin nila. Di ba bayan muna, pro-Palestinian sila. Nagrarally-rally sila Renato Reyes, di ba? Pag-aralan muna nila bago sila makikisawsaw. Pag-aralan muna nila ang pinaggagawa ng mga sinusuportahan nila bago sila mag-judge agad. Mali ang Israel, di ba? Mamamatay taong Israel, ganun na naman ang style ng mga yan eh. Kasi yung Israel alay kasi ng Amerika, kaya galit sila. Galit din sila sa Israel kasi alay ng Amerika. Ganun sila kababaw. Ganun kababaw yung mabayan muna na yan ni Renato Babalo Reyes. Oo, pasok-pasok lang kakabsat mga bunsoy. Alas 11 lang po tayo ngayong gabi. At least dito, tahimik, no? Tuloy-tuloy live natin dito sa taas. Yung ako nasa baba ko, iingay talaga. Iba yung ingay doon, yung mga motor. Si Pablo, mabuti nga si Pablo ngayon, tahimik. Doberman ng kapitbahay, tahimik. May times, maingay yan. Long weekend na naman. Long vacation tayo ngayon. Kasi, that's 20, ano yata, teka. 30, di ba walang pasok yan? Kasi barangay election. 31, ipik. Kaya ano na rin yan. Mga iba magbabakasyon na rin. Tapos 1 and 2. Bakasyon talaga, mahaba-haba. Actually, hindi nga. Biting ka rin eh, di ba?
Pasok na po sa akin live. Undas, sa probinsya yata kami sa Undas. Hindi yata kami sa Isabela sa Undas. Maganda rin mag-live dun. Yung paano yung paano ganap pag undas doon. Grabe tao. Yung ano ng undas, yung mga nicho, mag-o-over the nicho yung mga tao. Yung cemetery kasi namin doon ibang klase. Yung mga nicho nandun na sa daanan ng tao. Kaya ang daanan ngayon, ginagawa ngayon ng tao, nag-o-over the nicho para makatawid. Pakutambis na naman. Yeah. Gandang gabi Sir Kabsat Mac. Grandpa watching at home. Happy lang tol. Salamat sa kwentuhan at balikan sa gabi. Salamat po Kuya Carlito. Salamat po. Salamat po pagpasok. Kwentuhan lang po tayo sa gabi. Kwentuhan lang tayo sa gabi. Yan. Abangan na natin yung mangyayari din sa kasong inano dyan against China. Nambuli na naman sila. Nambunggo na naman ng boat natin. Hi to bro. Rising Plug TV. Gandang gabi sa iyo friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Hi to Miss Eve. Gandang umaga sa iyo, friend. Gandang umaga sa iyo, best friend. Salamat daw pagtulong kayo. Happy lang. Flowers for you, friend. Ngayon yata yung umatake na yung mga Israel sa sa Gaza, no? Talagang puspusan na talagang mag-house to house na talaga yung mga yan. Yari na tong mga house na to. So, ginawa ng mga Hamas na to, yari sila. Talagang kailangan nilang suffer ng consequence. Hindi pwedeng ganyan. Dasal-dasal lang talaga. Sana matapos na agad itong gulo na to. Sana mahimas-masan itong mga Hamas na to. Tigil na rin nila. Bumalik na sila kung saan sila galing. Diba? Bumalik nila sila Syria. Kung saan sila galing, doon naman sila galing. Ito rin Hezbollah. Bumalik din sila sa Lebanon, saan sila galing. Doon din naman sila galing sa Lebanon. Diba? Peace lang, peace. Peace. Kailangan natin ng peace sa buong mundo. Hindi natin kailangan ng gera. Bati-bati na tayo, diba? Kung China, tantanan nila yung pagbubuli dito sa Pilipinas. Teritoryo natin sila eh. Teritoryo natin yung mga inaagaw nilang area. Kahit anong mangyari. Kahit ilang beses silang pumunta sa United Nations, i-grant pa rin sa atin ng China, ng UN yan. Kasi nga atin talaga yan. Pangalan pa lang, baho din masilok. Diba? Kung Chinese sana yan, Chinese yung title ng pangalan ng lugar na yan. Diba?
Kaguhan nga eh. Talagang simple ano, hindi sila makaintindi eh. Makakulit din itong mga inchik na to eh. Pasok-pasok lang po sa akin live. Guys, na pa na. 4 minutes na lang po, alas 10 na. 10 minutes na lang. 4 minutes na lang. Isang oras na naman tayo. Simpleng kwentuhan lang, di ba? Walang toxic, walang ano. Host susuyurin talaga ang Hamas. Paulit-ulit daw pagawin nila, kaya uubusin na sila sa mga taguan. Pati yung Hezbollah po, dalawa yun eh, pati yung isang grupo. Yung isang grupo naman sa may Lebanon naman yun. Actually, inumpisahan na nga ng Israel yun eh. Yun ang inumpisahan talaga ni Israel, yung Hezbollah. Ngayon, pinagsasabay nila Hezbollah saka Hamas. Dapat naman po talaga ubusin na. Dapat talaga ubusin na kasi mga pasaway na eh. Hindi na talagang traidora na eh. Hindi na doctrine ng mismo mga Islam, mismo mga Muslim dapat magalit din sa mga yun. Pinagagawa nila. Mga inisente, dinadamay nila. Wala namang alam ang yung Pilipinang world giver. Wala namang alam sa gulong din ng Israel saka ng mga Arabo. Nagkataon lang Israeli ang amo niya, dinamay siya. Pero hero talaga yun, babae niya yun. Asuncion, taga Pangasinan din. Niya eh. Alam ko, sinil niya yung inaano na niya. Sinalo niya. Yung bala. Kaya nadamay talaga siya. Pati amo niya, pinatay. Raulo talaga yung mga Hamas na yan. Islamic jihad, katarantaduhan yan. Aral ng demonyo yan. Hindi aral ng Islam yan. Kayo mismo lumalabag sa aral ng Islam. Diba? Doctrine pa ng Islam, pumatay ka ng kahit sino na lang na gusto mong ano yun. Diba? Eh kung ganyan ang doctrine ng Islam, tiwalas kabaliktaran ng turo ng ni Jesus Christ na love your neighbor, di ba? Love your neighbor sa amin, sa inyo, hate your neighbor, kill your neighbor. Yung bang ng doctrine ni Prophet Muhammad, kill your neighbor, kill your okay, kung kay Jesus Christ, love your enemies, sa inyo, kill your enemies, di ba? Yung bang doktrina ni Allah, doktrina ng Quran, o sumagawa na kayo ng sarili ng dito mga to eh. Papaniwala kayo sa doctrine ni Ayatollah Khomeini kasi yun, nagsimula yung Ayatollah Khomeini, supreme leader ng Iran. Si Raul yan eh.
Diyan nagsimula lahat, yan nagsimula lahat. Ang gulo. Yan kay Ayatollah Khomeini ng Iran. Dati ha, ayun ko, iba na yung presidente nila eh, pero siyempre sumusunod sa yapak ni Khomeini yun. Ten o'clock na po, isang oras na lang, live natin. Pasok na. Pasok na, Bulsay ano. Busy siguro si Bulsay Irish yan. Oo, napati si Bulsay Irish na busy na rin. Bawa naman yung bata. Kaya nga ang Muslim ay napapasama dahil sa Hamas dahil nabuhay sila sa baril at hanap buhay na ransom para kumita. Talagang wala sa ayos ang tribo nila o lahi, tama lang mabura. Hamas po sa kayo mga lahat na sumusuporta dyan sa Hamas, yan, Hezbollah, dapat mawala na po talaga. Islamic mga Islamic jihad lang ang tawag nila eh. Ewan ko kung sino susuportahan kayo ng mga kapwa ni Muslim sa ginagawa ninyong ganyan. Kahit mga inosenteng Israeli, pinapatay nyo na. Hindi naman combatant yun. Sana kung sundalo yun, combatant. Matandang lalaki yata. Binanatan nyo pa. Tinira nyo, normalize nyo pa. Tapos yung caregiver niya, syempre, natural. Protektahan niya amo niya. Dinamay nyo rin. Talagang mga langiha talaga. Mga to. Animal na talaga. Pasok lang po sa akin live. Isang oras lang po tayo. Isang oras na lang pala tayo.
Pasok-pasok lang sa aking live. Pasok-pasok lang po. Check natin ang nangyari din sa ano. Panibagong topak na naman ng kagaguhan ng China na naman. Binuli na naman ang Pilipinas sa Baha de Masinloc. Which is our territory. Territory talaga natin yan. Kasi Masinloc is in Zambales, diba? Tanga naman namang inchik nito, hindi sila marunong tumingin ng geography nila. Pilit sila, kanila yan. Magiging kanila nga, Masinloc nga. Baha, di Masinloc, Zambales. Pinupuntahan dati ng mga tao yan, isla na yan. Tama lang po talaga mabura. Tama lang talaga sila mabura sa buong mundo. Yung ginagawa nila. Pati mga ibang Muslim tuloy napapasama. Tingin tuloy ng tao sa buong mundo lahat ng Muslim masama. Mamamatay tao, terorista. Kagaguhan nila yun. Kagagawan nila yun. Diba? Gumagawa sila ng sarili lang eksena. Nananahimik yung Israel.
Jewish festival, sabay tinaw niya talagang lumusog kayo. Yung araw talaga na yung simulan ng festival, yun talagang panlusog niyo. No? Kaya mahirap kapag ang kapang kapangyarihan ay kapangyarihan ay maagaw ng mga makademonyo. Sana laging mabuti ang nasa may kapangyarihan para payapa mundo natin. Tama po. Kasi pag ano talaga, nangingibabaw na talaga mga kasamaan dito sa mundo eh. Yan, yung mga Hamas na yan, yung mga Hezbollah na yan. Hindi na makatao, pinagagawa ng mga talagang kademonyohan na eh. Doctrine na ng demonyo sinusundan ng mga yan. Hindi naman siguro doctrine ni Allah yung ni Muhammad yung ginagawa nila. Sarili na nilang ano yun. Sarili na nilang gawa. Gusto talaga nila po, ubusin na talaga lahat ng mga Hudyo sa buong mundo. Yun ang gusto ng mga Arabo ngayon. Ayaw na nila ng katahimikan. Hindi naman sila inaano ng Israel. Diba? Wala talaga, dapat talaga pulbusan. Talaga tigil na mga katarantaduhan ng mga Hamas na yan. Yung mga Hezbollah na yan. Hindi ko po alam eh. Bakit na yung gustong-gusto nila ng kaguluhan yung mga Hamas niya, mga Hezbollah niya? Di ba sila pwedeng mag-coexist with Israel? Huwag na lang nilang isipin ng gulo. May kapayapaan Paano sila mabubuhay na sabay ng Israel? Tahimik na buhay na pwede naman eh. Sila talagang ayaw. Pwede naman talagang katahimikan. Talagang gusto mo. Sila lang naman talaga may ayaw. Para dito sa Pilipinas, di ba? Gumagawa ng tama. Ginagawa naman ni Presidente BBM yung trabaho niyan, hindi sara ang trabaho nila. Bakit may mga tao pa rin na hindi makontento? Hindi makontento sa takbo ng natin ngayon, gobyerno natin ngayon, buhay natin ngayon. Diba?
magbanat tayo ng buto. Mag-ano tayo, huwag tayo pa naiasa rin sa gobyerno. Wala tayong karapatang magbisyo kung talagang hirap tayo sa buhay, di ba? Ang hirap eh, hirap ng buhay talaga ngayon. Kung hindi naman matutupad sabi ni Ako BBM, loko kayo, hindi nakakala nyo, di ba? Tulungan nyo rin kasi sarili nyo, huwag yung ano, diba? Wala ka ng pera, ninigarilyo ka pa. Wala ka ng pera, wala kang trabaho, inom ka pa. Diba? Pag tong its ka pa, babae ka pa. Diba? Sabong ka pa pag linggo, to the max, diba? Tapos, kinabukasan, pupunta ka na sa bahay ng kapitbahay mo, mangungutang ka na, ubos na lahat ng pera mo, isang gabi lang, naubos lahat sa buwan, maghapon na pera mo, nawala, na parang bula, napunta lang sa bisyo. Mag-Irish. Gandang gabi, Sir Carlito Sariñas. God bless you. Mag-ingat po kayo lagi diyan. Gandang gabi, Sir Carlito Sariñas. Ingat lagi diyan po. Sa ngayon nagsimula ng magkapihan ng mga bansa. Sana pakigang tulong ang isipin din sana ng terorista lang ang kalaban dito bago matulungan para nagka-sell mall yata yung ani ni sana. Hi to Miss Eve. Gandang umaga sa iyo, best friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Mahaba po yung live natin, 14 minutes pa po. Pwede po pumasok-pasok, mga gusto pumasok yan. Dito sa akin live. Tahimik na yung gabi Wala ang kaingay-ingay Siyempre lumapat o lumipat ako Baka di sa babang ingay dun mga motor. Yung mga motor pong padaan-daan dito, at least dito, may ingay na. Ay tahimik.
Nag-silent ang professor natin. May ginagawa po siguro si Kabsat Raul. Eto, si Bonsoy din po, hindi nakapasok. Kaya 23 na po. Silent na nga po eh. Silent yung professor natin eh. Magkakalas 11 lang tayo eh. May ginagawa po siguro. Baka may ginagawa po yan. Nag-meet kami ni Miss Diana kay Jane. Kay Jane. Kami lang sa LS ng bata. Kailan po kanina? Kanina po? Anong oras po yan? Hindi ko rin po masyang kung minsan yung ano ni Jane eh. Kakaawa nga po yung bata na yan eh. Minsan umiiyak. Feeling kasi niya ano siya. Wala siyang kaibigan. Diba? Outcast siya. Pero meron naman. Hindi yung kasing iisipin po na ganun. Yan na po medyo ipikit-pikit na rin ng puta. Nakakantok po kasi.
Alam po, pag ganyan po, tahimik. Naninibago ako. Tahimik nga ngayong gabi ah. Minsan, ang ingay-ingay. Pero bagay, mas parang gusto ko yung ganito. Tahimik talaga. Hindi ko masyado mahilig sa ingay. Mga 8 p.m. siguro. Sa totoo lang, may awa talaga para sa kanya sa pag-unawa. Gusto ring lumigaya ng bata. Kaya inuulaw namin, iniilaw, inaaliw po namin siya. Alas 8 po kanina nag-live. Mm. Wawa po yung bata na yun.
Kensya na po ang kamsat ha. Mga bonsai na medyo na ng konti, nahiga na ng konti. Naimbag na Rabiib, Edmond Balsi. Bag na Rabiib rin po, Boss Edmond. Salamat po pagpatok sa akin live. Salamat din po. Ingat at God bless po lagi, Boss Eldom. Salamat po, Edmond. Boss Edmond, salamat po sa pagpasok. Hi to Edmond Balse. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Host happy lang. Ilang minuto na lang. Tapos na itong live natin. Nakakapanibago ang tahimik ngayon. Dapat sana may mga motor na dyan. Siguro nag-uwian na. Sa probinsya. Tapos pag ganitong oras, daming padaan-daanan ng motor dyan eh. $10:36. Nangyari kay Bonsoy. Makatulog siguro din ito eh. Sakto, alas 8 eh. 2 oras.
Lakad tayo bukas. May pupuntahan tayo bukas. Umaga din. Mm. 20 minutes na lang po. Live natin, ha? 30 minutes na lang po. Si Kuya Carlito, pinagsasabay niya, FB Live. Pare, ngayong gabi, di masyado alam sa Kuya Perinal sa YT na eh. Hindi ko alam bakit biglang lang siya sa YT. Nagko-concentrate sa FB. Totoo to. Itong FB, itong YT ko, hindi ko pa pabayaan to. Alam ko nga marami mas restrict, mas malapit yata sa FB. State to eh. Maraming require, mas madali lang yatang pero mas marami yatang requirement, restriction, restrictions ba yan? Tawag doon? Mm-hmm. Eleven o'clock, mag-outan po tayo, ha. Tulog tayo para ilakad ulit tayo para malakas-lakas ang natin bukas. Dito yung mga kulong bago meron. Hello Manong, nakakatakot na. Hello Manong, nakakaabot na. Alas 11 lang, kabsat. Alam ko busy ka rin eh. When nga rod, alam ka, amok na busy ka. Imbag na malimit na, kabsat Diana. Carlito, hello. Teacher Rising Vlog. Hello Ma'am Eva, hello Sir Edmond, hello sa lahat po nandito. Busy Manong. Alam ko busy ka nga. Alam ko eh. Marami kang ginagawa. Okay lang. Post pa nag-supply ulit ng Pinas sa Ayungin. May US battleship na. Support na kasama ang Philippine Navy din. Patay na, di ba? may escort. Patay na kayong China kayo, di ba? Hindi naman papayag ang US na ginaganyan-ganyan ang namin na little brother namin na patay kayo sa amin. Huwag niyong binubuli ang Pilipinas, ha. Hello, ading Iris, si Desma. Absent yata ngayon, Manong. Baka nakakaturog. Baka nasa paminsan maturog eh. Minsan nakakatulog siya. Hi to Miss Diana.
M. McFadden. Gandang PM sa iyo, Fred. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you. Wawa naman yung bunsoy natin. Isa nakakatulog siya eh. Kahapon pumasok eh. Kagabi pumasok siya. Una pa nga eh. Pero hindi niya natapos. Nakatulog daw siya. Sa probinsya kasi yan eh. Alam mo naman sa probinsya, maaga matulog, diba? Early to bed, early to rise, mga tao dyan eh. Nahanap yung budsay mo, nahanap yung ating mo. Busy nga siguro to eh. Hindi ko alam. Sakto, bawal. Lower than 20% yung bawal ng flowers. Yung ano ko, yung battery ko. Less than ano na lang. Less than 20% na lang. May 15 minutes pa tayo. 10:45 na. Malapit na yan. Tuloy mo lang trabaho mo, kapsat tayo na. Alam ko nga busy ka, lunes na lunes. Busy ka dyan. Lunes ng hapon dyan, di ba? Lunes timalim. Ano yung oras ita? Yung oras ita, kapsat tayo na. Yung oras ita. Napakabait ni Sir Carlitos Sarinas. Laging full support po Sir Carlitos sa laging support sa mga vloggers. God bless you. Matagal na yan, kamsat. Matagal na yan si Kuya. Sinasabi ko siya, matagal na si Kuya Carlito. Viewers pa rin ako noon. Nandiyan na yan eh. Napansin ko na rin yan dati pa. Mabait talaga. $3.46 noon. Konting ano na lang yan, no? Mag-aalas 4 na pala dyan. Tapos alas 5, labas ka na naman, di ba? Isang araw na naman na nagdaan, kamsat. Isang araw na naman nagdaan. Isang sandali na, alas 4 na, isang oras na lang, alas 5 na. Di ba? Welcome shot. Alwadang akanain dito bagay sarili man, yung tabagin kamsat. Basta alwadang latak akanain dito bagay. Ang kauna yung pagpapaninog ha. Oo nga, nung tanggal ka na, tagal ko na rin nakikita sa mga live. No, dati pa yan. Viewers ako 2019 ha. Nandiyan na yan si Kuya. Time pa ni Tatay Jimmy, nandiyan na yan eh. Tatay Jimmy sa Manila Bay, nandiyan na yan. Nauna sa akin yung diyamak. Puro si Kamano, ingat ka rin na palagi. Wag na masyadong magpagod nung. Welcome sa Diana, salamat. Si Kaita, puro si Kaita. Adayo kata relatives mo ito eh. Doon kay lakta nila kay mo ito.
Wadam na ka na tibagin, ha? Daw na yung papanog. Makapakasyon kami tito'y kuma. Kita tayo, ha? Basta makapakasyon kayo ito, kita tayo, ha? Uray kayo bagyo, ha? Wenlong, salamat. Salamat din. Lagi ka rin nakasupport kay Kuya Makoy mo, ha? Lagi ka rin nakasupport kay Manong Makmak mo. Salamat din sa inyo na mga bunsoy, ha? Yung dalawang bunsoy dyan, alam ko naka-silent lang yan. Bunsoy JL sa kasi bunsoy ganyan. O naka-silent lang yan. Nalilin ako sa mga bunsoy na yan. Namimiss ko na rin sila. Okay, ilang minuto na lang po, lapit na tayo mag-out. Ilang minuto na lang, 10:51 na rin. Pero sagarin na natin alas 11 itong live na to. Best friend, basta ingat ka, alam mo na. Kayo, nila Kabsatib. Kabsatib lagi rin support sa akin yan. Salamat din, Kabsatib. Kabsat Rising Flag, yan. Kabsat Infinite. Yung mga yan. Sir Carlito, si Jane tulog na siguro. Tulog na siguro yung bata. Tulog na siguro yun. Anong oras na rin? Mag-11 na. Malamang, tulog na. Oras pa tayo nag-live ng gabi. Malamig, sabi ko, early sleep siya. Si Sir Carlito, best friend laging natutuwa sa akin. Buti nga kay Kuya Carlito, natutuwa diyan kay Kabsat Dayana. Pero meron din mga may mga kaaway din yan. Hayaan mo na sila. Sabi mo, hayaan mo na sila. Basta masaya tayo dito sa dito sa live streaming ko, walang mga negative. Sir Carlito, dalawang na lang tayo natitira dito. Kaya nga, pero okay lang, sanay na. Sanay na ako. Okay lang.
Dalawa na lang kayo naiwan. Sim kanina yata. Dalawa na lang kayo nanonood kayo. Minsan nga maano ko yun. Hindi ko rin na-check-check kasi si Kabsat Jane eh. Minsan nga pasukin ko yan. Kasi talaga hindi ko ma-check-poan eh. Yan, 5 minutes lang. Maraming salamat sa mga pumasok sa akin live. Meron pa tayong 5 minutes. Kuya Carlito, salamat po. Kapsat Diana. Boss, teka. Boss Edmond, salamat din po. Imbag na Rabii. Yan. Kapsat Eve, salamat din. Kapsat Raul, salamat din. At sa lahat po ng mga nakasilent dyan. Bunso Iris, Bunso Yenyen, Bunso JL, salamat mga bunsoy. Ingat kayo lagi mga bunsoy. God bless sa inyo. God bless sa work mo, Bunso Yenyen. Ingat ka rin lagi dyan sa stage. Ingat ka sa drive mode mo, bunsoy. Laging sana nga ma-promote ka pa dyan sa work mo. More blessings to come, bunsoy. Dito lang kami lagi rin nakasupport sa iyo. Bunso JL, good luck din dyan sa work mo. Saka dyan sa aral mo, bunsoy. 1 semester na lang yan, dali na lang yan. Ingat sa God bless din lagi sa iyo, bunsoy. JL ha. Bunso Iris, ingat ka rin lagi dyan. God bless sa'yo lagi. Sana makahanap ka nga ng work mo. At makapasok ka rin dyan sa bagong journey mo, pag-aaral ulit, 2 years. Sa Tagum, sana masaya ka sa Tagum, bunsoy. Ingat sa God bless din sa'yo lagi. Sa inyo lahat po, yung mga viewers, yung mga taga-Japan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kapsat Maribig, Kapsat Maldita, mga taga-Taiwan, Kapsat Geraldine, Kapsat Neil. Salamat sa inyo. Mami Sanchez Vlog, Kapsat Toy Kiki, Kapsat Wema, Pag Narabi, salamat din papasok sa akin live. Basta sa inyo na po lahat, marami pong salamat. Marami pong salamat sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Post kay Sir Edwin kanina, ako lang pero meron silent kay Kuya Edwin po. Bye host and to all friends and viewers of Oscar channel, happy lang to all, salamat po. Bye Manong, bye Sir best friend Sir Carlito, bye po sa lahat ng andito. Wait ko lang matapos ikaw Manong. Bye Miss Diana. May 2 minutes yan na. May 2 minutes yan lang Kabsat. Taga rin na kasi natin para maganda. Sakto alas 11 off na natin. Ingat ka lang lagi dyan, Kabsat Diana ha. Alwadam net data mo sarili mita. Well, by Sir Carlito Sarinas, ingat po lagi. Yes, Sir Edwin. 1 minute na lang eh.
Nasa busy time sila ngayon. Busy nga po yan. Yan, bye-bye sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye, salamat sa mga pumasok sa akin lahat ngayong gabi. Tomorrow again, mag-live tayo. Bye-bye, good night sa inyo lahat. Ingat and God bless. Impagtarabi sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Impagtarabi, salamat.